Kwento ito tungkol sa iba't ibang mga bansa at ng isang imperyo na gustong manakop ng mga bansa sa paligid nito. Isa sa mga bansa na gustong sakupin ng imperyo na ito ay ang bansa ng Tortes. Sa bansang ito naman nakatira ang binatilyong si Mamut na mula sa tribo ng Togril at gagawin niya ang lahat ng kanyang kakayahan para pigilan ang mga posibleng digmaan na magaganap. Para magawa niya ang kanyang ninanais ay nagsikap siyang makuha ang titulo bilang isang pasya ng kanilang bansa. Ang Pasha ay isang mataas na posisyon sa kanilang bansa na may kakayahan para makasali sa usapan tungkol sa kalagayan ng bansa at pwedeng magbigay ng suhestyon na ikakabuti para sa kanilang bansa. Kahit bata pa si Mamut ay nakitaan na siya ng galing at katalinuhan na hindi ordinaryo para sa kanyang edad. Ito ang dahilan kaya sa murang edad ay nakuha niya ang titulo ng Pasha at siya din ang pinakabatang nakakuha ng titulo na ito sa kasaysayan ng bansang Tortes. Isang gabi habang nasa isang pagdiriwang ay nilapitan siya ni Ibrahim na naging kaibigan niya habang nagsasanay sila bilang mga mandirigma ng bansa. Nilapitan sila dito ng manen na si Shara na kaibigan naman ni Ibrahim at ipinakilala ito kay Mamut. Biglang hinila ni Shara si Mamot para sumayaw at dahil sa pagiging pinakabatang naging pasha ay mabilis siyang nakilala ng mga tao dito. Isang araw ay ipinatawag si Mamot para sa emergency meeting ng mga pasha. Labindalawang taon ang nakakaraan ng biglang sinalakay ng imperyo ng Baltrin ang bansa ng Tortes. Kahit natapos ang digmaan sa mixing panahon lang ay hindi na naging maganda pa ang naging relasyon ng Tortes at imperyo ng Baltrin. Isang araw ay nakita ang patay na katawan ng punong ministro ng Baltrin na si Franz malapit sa border ng Tortes. Sa galit ng imperyo ay nagpadala ito ng sulat sa Tortes na may kasamang bala ng pana na nakita sa katawan ni Franz. Nakasaad sa sulat na ito na kailangan umanong magpadala ang tortes ng isa nilang mataas na opisyal sa imperyo at kung hindi ito susundin ng tortes hanggang sa matapos ang ikapitong araw ay ituturing ng imperyo na isang deklarasyon ng digmaan ang ginawang pagpatay kay France. At ito ngayon ang dahilan sa pagpapatawag ng biglaang pagpupulong ng mga pasha. Ayon sa isang pasha na si Zaganos ay hindi kailangan sundin ang gusto ng Baltrin dahil isa na itong digmaan at sa simula pa lang ay isa ng banta ang Baltrin at hindi na talaga maiiwasan ang pakikidigma sa kanila. Tinutulan naman ito ng isa ding pasya na si Helil dahil hindi umano kayang manalo ng tortes sa Baltrin at hindi na dapat hayaan pang maulit muli ang digmaan na nangyari labindalawang taon na ang nakakaraan. Kaya gusto ni Helil na magpadala na lang ng sakripisyo sa Baltrin. Dito na sumali sa usapan si Mamot at ayon sa kanya ay baka meron pang ibang solusyon maliban sa pagpapadala ng sakripisyo at pakikidigma. Ngunit binara siya kaagad ni Zaganos kaya wala din siyang nagawa. Matapos ang pagpupulong ay nag-usap sila Mamot at Halil at napag-usapan nila ang digmaan na naganap labindalawang taon ang nakakaraan na ayaw na sanang maulit pa ni Mamot. Matapos ng kanilang pag-uusap ay kaagad na nag-imbestiga si Mamot sa nangyaring insidente. Nagbaba ka sakali siya na baka makahanap siya ng ebidensya na magpapatunay na hindi ang Tortes ang may salarin sa pagkakapaslang sa punong ministro ng Baltrin. Nang makita niya ang bala ng pana na ipinadala sa tortes ay napansin niyang hindi galing sa tagong balahibo ng agila ang gamit dito na karaniwang ginagamit sa tortes. Sa halip ay galing ito sa balahibo na ginagamit sa paglipad ng agila na karaniwa namang ginagamit ng imperyo. Kagad niyang hinanap si Helil para sabihin ang nadiskubre niya ngunit nalaman na lang niya na umalis pala ito patungo ng imperyo para magsilbing sakripisyo. Ayon kay Zaganos ay pinuntahan umano ni Helil ang pinuno ng tortes na si Beric para magboluntaryo na maging sakripisyo. Dahil may kutob na si Mamot na pakanalang ito ng emperyo para may idadahilan sila na magkaroon ng digmaan kaya kaagad siyang umalis para habulin si Helil. Nalaman naman kaagad ng ministro ng Baltrin na si Louis na patungo na sa kanilang imperyo ang hinihingi nilang sakripisyo. Dahil dito ay nagpasya siyang isagawa na ang pangalawang plano niya. Pinuntahan niya ang kanilang emperador na si Goldbolt para hingin ang permiso nito. Malaki ang utang na loob ni Mamut kay Helil dahil ito ang kumukop sa kanya matapos ang pag-atake ng emperyo sa nayon ng mga togril nung kasagsagan ng digmaan na siya na lang ang natirang buhay. Ipinakita ni Mamut ang bala ng pana ngunit alam ni Helil na hindi ito magiging sapat na ebidensya sa emperyo. Pero buo pa din ang loob ni Mamut na mapipigilan nila ang posibleng digmaan na magaganap. Nagpatuloy sila papunta ng Baltrin at dito ay tinambangan sila ng mga tauhan ni Louis na tinatawag na Rod Orm. Nang tiningnan nila ang karuahe ay wala itong laman kaya nabanggit ng isang Rod Orm na ipapalam nila ito kay Louis. Dito na nagpakita si Mamut at nalaman na niya na ang ministro ng Baltrin na si Louis ang may pakana ng lahat. Hinagis niya ng karne ng tupa ang mga kalaban at biglang dumating ang alaga niyang agila na si Iskender kasama ang iba pang agila at inatake ng mga ito ang mga kalaban. Nagawa niyang madakip ang mga rodorm ni Luis at dinala nila ito sa Imperyo. Dahil sa mga ebidensyang iprenesinta nila Mamut ay nawalan na ng rason ang Baltrin para umpisahan ang digmaan. Pagkabalik nila sa Tortes ay kaagad din nilang ipinalam ang magandang balita. Ngunit umpisa pa lang pala ito ng malawakang digmaan ay kakasangkot din ng iba't ibang bansa na tatawaging Great Romeliana War. Isang araw ay nakatanggap ng balita ang Tortes tungkol sa pag-aalsa sa Hizor. Ayon sa naghatid ng impormasyon ay sumanib umano ang valley dito na si Ibrahim sa tribo ng Araba at nagdeklara ng pagiging independent sa Tortes. Dahil sa sakop ng hurisdiksyon ni Zaganos ang Hizar ay siya na umano ang bahala dito. Kasama ang apat na libo na mandirigma na hinahawakan niya ay susugpuin niya ang pag-aalsa sa Hizar at ibabalik sa Tortes ang pagkontrol dito. Bago pa makalis si Zaganos ay kinausap muna siya ni Mamot dahil may kutob ito na hindi ito magagawa ni Ibrahim ng walang mabigat na dahilan. Ngunit ayon kay Zaganos ay kahit ano paman ang dahilan ay kailangan nilang mabawi kaagad ang Hizar dahil ito ang nagsisilbing panangga ng Tortes sa Baltrin at kung maging independent ang lugar na ito ay siguradong aatakihin kaagad ito ng Imperyo. Matapos makaalis ni Zaganos ay naghanda din si Mamot para tumungo ng Hizar. Biglang dumating si Shara at sasamahan niya umano si Mamot para iligtas si Ibrahim. Nalaman din kagad ng Biltran ang nangyari sa Hizar kaya kinausap ni Luis ang emperador para humingi ng permiso para magpadala na ng hukbo dito. Meron na umanong nakahandang hukbo na binubuo ng 10,000 mandirigma na pinamumunuan ng Duchess na si Lele Derrick at isang araw lang ay makakarating na ito sa Hizar. Habang sa Hizar ay pinagtipon-tipon ng mga Arab at tribe ang mga mamamayan sa isang tent bilang mga hostage at kasama nila dito ang ibang miyembro ng Rod Orm. Nang makarating sila Mamut sa Hizar ay nalaman din nila kaagad ang sitwasyon at habang sumisilip sa tent ay nakaamoy si Mamut ng langis sa tent. Ilang minuto lang makalipas ay dumating din ang hukbo nila Zaganos. Inutusan si Ibrahim ng Rodorm na pigilan na makapasok ang hukbo ni Zaganos hanggat hindi pa umano dumadating ang hukbo ng Emperyo. Wala nang nagawa si Ibrahim kundi sumunod na lang para sa kaligtasan ng kanyang pamilya at mamamayan. Nalaman ni Luis na nauna na pala sila Zaganos sa Hizar at nalaman din ni Zaganos na may paparating na hukbo ng mga Araba kaya hindi muna sila umatake. Napapaisip na si Ibrahim na papasukin ang hukbo ni Zaganos ngunit nababahala naman siya sa kanyang pamilya. Napansin naman ng isang Araba sila mamot at buti na lang ay alam ni Shara magsalita ng Araba at nagpakilala din sila ng mga manan ayaw. Nang lumapit na sa kanila ang ibang araba ay dito na nila nalaman na pakana itong lahat ni Luis at inutusan lang ang mga araba kung ano ang mga gagawin. Habang inaaliw ni Shara ang mga araba ay dito na sinabi ni Mamut sa mga ito ang plano ng imperyo na gamitin sila para sakupin ang Hizar at hindi umano ang pangako nito na bibigyan sila ng sarili nilang bansa. Nang papalapit na kay Mamut ang tauhan ni Luis ay pinasunod niya lang ito. Naglaban silang dalawa at nang mabali ni Mamut ang espada ng kalaban ay inilabas nito ang espada ng Rod Orm. Sinabi nito kay Mamut na ibaba ang espada dahil sa isang sipol lang umano niya ay kaagad na susunugi ng kanyang mga kasamahan ang tent. Sumunod naman dito si Mamot at inatake siya ng kalaban sa Chan. Muli siya nitong inatake ngunit hindi alam ng kalaban na may pinaplano na pala si Mamot gamit si Iskender. Habang si Zaganos naman ay napapaisip na nagamitin ang dala nilang lason para sa paparating na hukbo ng Araba. Dahil sa inip nila Lele Derek at Glalat sa hudyat ni Luis ay inatake ni Glalat ang rod arm ni Luis para sila na ang magpasya sa paglusob sa Hizar. Nagawa ni Glalat na mapatay ito at ayon kay Lele Derek ay lulusob na sila matapos lunasan ang natamong sugat ni Glalat. Inumpisahan naman ni Shara na putulin ang mga tali ng tent sa utos ni Mamot ngunit nahuli naman siya ng rod arm na si Eleanor. Pagkadating ni Iskender at ng mga agila ay kaagad nilang tinanggal ang tent at inihulog sa mga miyembro ng Rod Orm dahilan para ang mga ito ang masunog. Nang makita ito ni Ibrahim ay kaagad niyang iniutos na buksan ang gate at magpadala ng mensahero kay Zaganos para humingi ng tulong para mabawi ang Hezar. Nang makita nila Lele Derek ang pagpasok nila Zaganos at pagkontrol sa Hezar ay naghanda na lang sila para bumalik sa Baltrin. Muling naglaban sila Mamut at ang kaharap niyang Rod Orm at dito na niya ito natalo. Kinabukasan na ipinatawag sa divan sila Mamot, Zaganos at Ibrahim tungkol sa mga nangyari sa Hizor. Dito ay natanong si Mamot kung bakit nito pinalaya ang mga Araba na kasama ng Rod Orm sa pag-atake sa Hizor. Sinagot ito ni Mamot na base sa nakikita niyang magiging epekto nito sa hinaharap kung hindi nila palalayain ang mga Araba at baka gumanti ang mga ito sa mga hindi Araba dahilan para magkaroon na naman ng pagkakataon ng imperyo na umatake. Pinaghintay muna silang tatlo para pag-usapan ng ibang mga pasha ang desisyon sa kanila. Napagdesisyonan nila Barik na panatilihing pasha si Zag Anos at Vali si Ibrahim ngunit si Mamot ay nadimot bilang binbashi na magsisilbi kay Helil. Tinanong ni Mamot si Helil kung bakit tinanggal siya bilang pasha. Ayon kay Helil na bagamat isang marangal ang ginawa niya sa pagsagip kay Ibrahim ay hindi ito ang unang prioridad bilang pasya at sa pagmamadali niya na pumunta sa Hizar ay nakalimutan niya umano ang posisyon niya bilang pasha dagdag pa nito na ang pagtanggal sa kanya bilang pasha ay pagpapatunay na marami pa siyang dapat matutunan at makakabuti siguro kung mas marami pang tao ang makilala niya at maglakbay muna para makita ang iba't ibang sitwasyon. Dahil dito ay napagtanto kaagad ni Mamot ang mga pagkakamali niya. Bago umalis si Helil ay tinanong muna ito ni Mamot kung naghahanda na ba ang Torte sa isang digmaan. Hindi ito sinagot ni Helil dahil hindi na umano isang pasha si Mamot. Habang nakaupo si Mamut at nag-iisip sa mga pagkakamali niya ay dumaan si Zag Anos. Sinabi nito na kung hindi dahil kay Mamut ay baka wala o mano siyang nagawa sa Hizar kaya masasabi niya na naisalba siya ni Mamut. Ibinigay ni Zag Anos kay Mamut ang ginagamit niyang Pyramus Charm para makipag-ugnayan sa mga espiya na ipinakalat niya sa iba't ibang panig ng kontinente. Ito umano ang dahilan bakit nalalaman niya ang ibang galaw ng imperyo. Dito na napagtanto ni Mamut ang paggamit ni Zagano sa Hizar para patunayan na isang malaking banta ang imperyo at kahit alam ito ng Devan ay hindi nila tinanggal bilang pasya si Zaganos dahil sa kakayahan nito. Mas nalinawan pa siya sa kanyang mga pagkakamali at sa mga naging aksyon niyang pagiging makasarili. Tinanggap niya ang ibinigay ni Zaganos at kaagad na umalis. Kinabukasan ay umalis siya ng tortes para maglakbay at ipinangako sa sarili na pagkabalik niya ay sisiguraduhin niyang karapat dapat na siyang maging pasha. Habang kumakain sila Luis kasama sila Lele Derek at Glalat ay sinabi ni Luis ang dahilan kung bakit sila naunahan ni Zaganos sa Hizar. Ito umano ay dahil sa mga espya ni Zaganos na nakakalat sa buong kontinente. Ngunit kasalukuyan na ding gumagalaw ang Rod Orm niya para hanapin ang mga espya na ito. Dumaan si Mamut sa kanilang nayon kung saan pinaslang ang kanyang ina at ang buong Togril. Pagkadating niya sa Water Shrine ay ginamit niya dito ang Pyramus Charm at napansin ito ng isang lalaki. Kinagabihan ay nagulat siya nang pasukin siya ng lalaki na nakapansin ng gamitin niya sa water shrine ang Pyramus Charm. Alam nito ang pangalan ni Mamut dahil umano sa taong gustong makipagkita kay Mamut Nagpakilala siyang si Barbaros na dating flag bearer ni Helil at ang kulak na nakatalaga sa nayon. Kulak ang tawag sa mga espiya ni Zaganos at nalalaman kaagad ng mga ito na agent ni Zaganos ang may hawak ng Pyramus Charm base sa kulay ng nilalabas na liwanag nito. Ipinaliwanag din ni Barbara Rose kung ano ang mga trabaho ng kulak at ang tungkulin nito sa pagitan ng mga agents kaya karaniwang nakatambay ang mga kulak sa mga water shrine ng bawat lugar. Ngunit sa nagdaang linggo ay nagsimula ng nabawasan ang mga kulak dahil sa rod na ipinakalat ni Luis. Natanong naman ni Mamot ang tungkol sa taong gustong makipagkita sa kanya. Sinabi ni Barbara Rose ang pinapasabi ng taong ito sa kanya kung saan umano ito maghihintay sa kanya. Pinuntahan ito ni Mamut at biglang may nagpakita na isa ding agila Sinundan niya ito at dito niya nakita si Suleyman na pinuno ng mga kulak Dito na nalaman ni Mamut na kaya may agila din si Suleyman ay isa din itong Togril at silang dalawa na lang ang nabubuhay mula sa tribo ng Togril Ikwenento ni Suleyman ang mga panahong nasa Florence pa siya labing dalawang taon ang nakakaraan Pinagsisilbihan niya si Giovanni mula sa pamilya ng Orkini at naglakbay sila sa Romeliana Nasa midland umano sila nang malaman niya ang nangyari sa nayon ng Togril. Kagad siyang umuwi ngunit tanging mga sunog na bahay na lang ang kanyang naabutan. Nagpalaboy-laboy siya sa Tortes at narinig niya ang pag-uusap ng ilang kalalakihan tungkol sa Togril na hindi niya nagustuhan. Sa galit niya ay napaaway siya sa mga taong ito kaya nabugbog siya. Dito na niya nakilala ang labing apat na taong gulang palang noon na si Zaganos. Dahil sa agila ni Suleiman ay nalaman kaagad ni Zaganos na siya ang tagril na nagsisilbi kay Giovanni. Ilang taon makalipas habang pinapatakbo niya ang isang tindahan ay binisita siya ni Zaganos na isa ng pasha. Nag-usap silang dalawa at naging sentro ng usapan nila ang bansa ng Florence. Ayon kay Zaganos na kahit walang malakas na hukbo ang Florence ay mapayapa pa rin dito. Ito ay dahil sa maraming impormasyon na nakukuha nila sa mga kalapit na bansa nila. Dito lang nalaman ni Suleiman na isa din palang espiya ng presidente ng Florence si Giovanni. Kaya masasabi ni Zaganos na ang impormasyon ang matinding sandata pagdating sa international politics. Dahil sa karanasan ni Suleiman ay nakikita ni Zaganos na taglay nito ang mga kakayahan ng isang espiya na kailangan niya. Kaya inalok ni Zaganos si Suleiman na maging pinuno sa spy network na itatatag niya na hihigitan pa ang ginagawa ng Florence. Hindi nagdalawang isip si Suleyman na tanggapin ang alok ni Zaganos at nagamit niya ang mga koneksyon niya nung mga panahon na naglalakbay pa siya. Habang natutulog si Barbaros ay tinangka siyang atikihin ng mga miyembro ng Rod Orm sa pamumuno ni Eleanor. Pagkaatake ng mga kasamahan ni Eleanor ay sumipol si Barbaros dahilan para malaman ito kaagad nila Mamot at Suleiman. Nagawang mapalibutan nila Eleanor si Barbaros Rose ngunit tinulungan siya ng mga agila nila Mamut at Suleiman dahilan para mapurohan ni Barbaros ang dalawang kasama ni Eleanor. Kagad na bumaba si Mamot para tumulong na labanan si Eleanor. Hindi alam ni Mamut na may inihanda pala si Eleanor na dugo at karne ng tupa at isinaboy ito sa kanya dahilan para atikihin siya ng mga agila. Tumigil lang ang mga agila nang sumipol na si Suleiman at pinaghugas muna niya si Mamot. Dito lang nalaman ni Eleanor na may iba-iba palang klase ng tunog ang pangsipol ni Suleiman na nagbibigay din ng iba't ibang hudyat sa mga agila. Pagkabalik ni Mamut ay kaagad siyang umatake kahit wala pang hudyat si Suleiman. Hindi niya alam na kabisado na ni Eleanor ang gagawin niyang atake kaya pumalpak ito at buti na lang ay tumulong kaagad si Suleiman. Umatras muna sila para mag-isip ng panibagong plano at dito na nasampal na napagsabihan ni Suleiman si Mamut dahil umano sa pagiging makasarili nito. Naintindihan naman kagad ni Mamut ang gustong ipahatid sa kanya ni Suleiman. Nagsimulang magsunog sila Eleanor sa nayon para mapalabas sila Suleiman. Nang magpakita na sila Suleiman ay umatake kagad ang dalawang kasama ni Eleanor ngunit hindi nila alam na pinaghandaan na ito nila Suleiman. Matapos mapigilan ni Mamut ang sandata ni Eleanor ay pinaatake ni Suleiman sila Iskender at Katerina. Agad na tumakbo sila Eleanor para tumakas at sinakripisyo ng dalawang kasama nito ang kanilang buhay para hindi ulit makaatake si Iskender kay Eleanor dahilan para tagumpay na makatakas si Eleanor. Pagsikat ng araw ay sinabi ni Suleiman kay Mamut na kailangan na nitong tumungo ng Alton para pag-usapan nila ni Zagano sa mga susunod na hakbang. Bago ito umalis ay binigyan niya din ng payo si Mamut na makakatulong para maabot nito ang kanyang layunin bilang isang Pasha. Dito na magsisimula ang paglalakbay ni Mamot sa iba't ibang bansa sa Romeliana. Una niyang pinuntahan ang syudad ng Phoenicia na kilala bilang Romeliana's oldest port city at nang malapit na sila ay napansin niya dito ang barko ng Baltrin. Pagkadating niya sa Water Shrine ay ginamit niya dito ang Pyramus Charm at kagad naman siyang kinausap ng kulak dito na si Kiros na nasa likod lang niya. Sinabi ni Kiros sa kanya na alam na umano ng mga opisyal ng Phoenicia na dadating siya sa syudad. Hindi ito magandang pagkakataon para sa kanya at kasalukuyan ding may mga tauhan ng emperyo sa syudad. Pagkaalis ni Kiros ay nilapitan si Mamut ng mga kawal para dalhin sa magistros na si Constantinos. Nakasalubong nila sa daan si Glalat at dahil sa suot ni Glalat at agila ni Mamut ay pareho nilang natukoy ang pananggalingan ng isa't isa. Nang makaharap na ni Mamut si Constantinos ay inimbitahan siya nito sa gaganapin nilang bigla ang pagpupulong. Ito ay tungkol sa hinihiling ng emperyo ng Baltrin na bahagi ng kanilang daungan para umano sa mga barkong pandigma ng imperyo at binigyan lang sila ng sampung araw para pag-isipan ito. Nabanggit ni Constantinos ang trade agreement ng Baltrin at Tarros limang taon na ang nakakaraan. Naalala ni Mamot na sa mga panahon ding ito nang simulang umupo bilang ministro si Luis. Simula umano nun ay nababahala na ang labindalawang city-states ng sentro kung kailan at sino ang aatakihin ng imperyo mula sa Tarros. Ngunit para kay Constantinos ay gusto niyang atikihin sila ng imperyo para maturoan umano nila ito ng leksyon. Para sa kanya ay hindi karapat dapat ang Baltrin na tawaging isang imperyo dahil sa mga pamamaraan nito. Pagkasimula ng pagpupulong ay nagdebate si Constantinos at si Apollodorus. Gusto ni Apollodorus na ibigay na lang ang hinihingi ng Baltrin para maiwasan ang digmaan dahil hindi kakayaning manalo ng Phoenicia sa Baltrin Base sa debate ng dalawa ay naisip ni Mamot na kung makontrol ng imperyo ang Phoenicia ay malaki ang posibilidad na makontrol nito ang buong sentro kaya mapapalibutan na nito ang Tortes. Sinali ni Constantino si Mamot dahil si mamut umano ang patunay na walang imposible dahil sa ginawa nito sa Hizar. Ngunit ayon kay Mamot ay pinigilan lang niya na magkaroon ng digmaan sa pagitan ng Tortes at Emperyo. Dahil sa hindi pa rin sila magkasundo kaya idinaan nila ito sa botohan. Kampante si Constantinos na hindi mapapasok ng imperyo ang kanilang syudad at kaalyansa din nila ang bansa ng Venedic na veterano pagdating sa digmaan sa karagatan. Pagkalabas ng resulta ng botohan ay napagdesisyonan nilang hindi ibigay ang hinihingi ng Baltrin. Kagad na nagbigay ng utos si Constantinos na isara ang daungan kaya alam na niglalat ang naging sagot ng Phoenicia sa kanilang hiling. Sinabi ni Constantinos kung papano gamitin ng imperyo na paunang pag-atake ang mga mandirigma mula sa mga dating kaharian sa rehiyon ng Bolt at Chakarin. Ang mga sumusubok na umatras ay pinapatay naman nila glalat kaya napipilita na lang ang mga ito na sumunod. At ito ang ayaw niyang mangyari sa kanila kaya ayaw niyang magpasakop sa Baltrin. Labinlimang araw na ang nakakaraan simula nang humiling ang Phoenicia ng tulong sa Venedic ngunit wala pa ring dumadating kaya nababahala na si Nike First na baka pinabayaan na sila ng Venedic sa takot nito sa imperyo. Alam ni Mamot na hindi mananalo ang Phoenicia hanggat hindi dumadating ang tulong mula sa Venedic. Nagpresente siya na pupuntahan niya umano ang Venedic para personal na humingi ng tulong dito at kung tanggihan man siya ay makikipagnegosasyon siya. Ngunit hindi pumayag si Constantinos dahil may tiwala ito sa dosh ng Ben na si Lucio dahil malapit na kaibigan niya umano ito at hindi ito klase ng tao na babaliwalain ang kanilang kasunduan. Nararamdaman ni Mamot na planado na ni Luis ang mga mangyayari. At sa pamumuno ni Lele Derek ay plano pala nila na dumaan sa talampas na wala pang matagumpay na nakakalusot dito sa loob ng tatlong libong taon. Kinausap ni Kiro si Mamot at dito lang niya nalaman na anak pala ni Apollodores si Kiros. Ayon kay Kiros na ang ama niya ang dahilan kung bakit siya nagpasya na maging kulak. Ikwenento niya ang araw na magkita sila ni Suleiman at papano siya napapayag nito na maging kulak. Bilang kulak ay gusto sana ni Kiros na ilabas si Mamut sa Phoenicia para sa kaligtasan nito. Ngunit ang gusto naman ni Mamut ay puntahan ng Venedic para humingi ng tulong at nakiusap ito kay Kiros na bigyan siya ng barko at mga tauhan. Biglang namatay ang ilaw ng lampara na dala nila dahilan para mahulog si Mamut at kagad siyang hinawakan ni Kiros. Habang hinahawakan siya ni Kiros ay tinanong siya nito na may kinalaman sa Tortes, sa Phoenicia at sa Emperyo ng Baltrin. Alam ni Mamut na sinusubukan siya ni Kiros kaya napapaisip siya kung ano kaya ang isasagot nila Suleiman, Zaganos at Halil kung sila ang nasa kalagayan niya. Sinagot niya ito kung ano mismo ang totoong nilalaman ng puso at isipan niya kaya nakuha niya ang tiwala ni Kiros at nangako ito na tutulungan siya sa mga pinaplano niya. Hindi pa rin matanggap ni Apollodore sa desisyon ni Constantinos dahil para sa kanya ay isa itong napakalaking pagkakamali. Inumpisahan na nila Mamut at Kiros ang paghahanda para sa pagpunta nila ng Venedik. Para makalabas ng Phoenicia ay kailangan nilang matanggal ang harbor chain ng hindi nahahalata. Pagkapasok nila sa silid kung saan kinokontrol ang harbor chain ay narinig nila dito na may mga tauhan ng Baltrin ang nagbabalak na sumuko sa kanila. Habang nagpapaliwanag ang isa dito sa pinanggalingan nila at papano sila puwersahang pinasama ng Baltrin sa digmaan na ito ay bigla naman silang inatake na galing mismo sa barko ng Baltrin. Kagad na namatay ang iba sa mga ito at pilit na nagmamakaawa ang mga naiwang buhay. Sa awa ni Constantinos ay nagpasya siya na papasukin ang mga ito. Base sa kalkulasyon ni Nike First ay nalalaman nila kung makakahabol ba ang barko ng Baltrin sakaling ibaba at itaas nila ulit ang harbor chain. Ayon kay Nike First ay may sapat silang oras kaya nagbigay na ng hudyat si Constantinos para ibaba ang harbor chain. Nang makapasok na sa Phoenicia ang mga sumuko ay pinataas na ni Constantinos ang harbor chain. Ngunit napansin nila ang bigla ang pagbilis ng barko ng Valtry na papalapit sa kanila. Kagad na sinabihan ni Apoledores na gamitin ang waterwheel para mapabilis ang pagtaas ng harbor chain. Ngunit dahil sa direksyon ng hangin at sa lakas nito ay matagumpay pa rin na nakapasok ang barko ng Baltrin na pinamumunuan ni Glalat. Ang isa pang problema nila Constantinos ay wala silang barkong pandigma na inihanda para harapin ang barko na nakapasok. Nagulat sila nang biglang dumating ang bangka na sinasakyan nila Mamut at binunggo nito ang barko nila Glalat. Katapos ay tinawag ni Mamut si Iskender na may dalang mga pako at inihulog sa mga kalaban. Mabilis nilang nakontrol ang barko ngunit hindi nila makita si Glalat. Habang naghahanap sila Kiros ay nagpakita ito kay Mamut. Naglaban silang dalawa at alam ni Glalat na hindi nakakalaban ng maayos si Mamot para protektahan ang babae nitong kasama. Dahil sa sipol ng babae ay kagad siyang pinuntahan nila Kiros at naabutan nilang naglalaban pa sila Mamot at Glalat. Pinutol ni Kiros ang tali sa angkla para ibaba ito dahilan para mawala ng balanse ang barko at si Glalat at dito na siya nadakip. Habang nakatipon sa iisang lugar ng barko si Glalat kasama ang mga kasamahan nito ay biglang sumugod ang mga kasamahan niya sa hudyat niya kaya nagpatuloy ang labanan dito. Habang nilalabanan ni Mamut si Glalat ay nararamdaman niya na parang may hindi tama sa mga nangyayari. Nagulat na lang sila nang makita ang nasusunog ng na mga gusali sa syudad. Kagad na tumakas si Glalat at matagumpay ang ginawang plano ni Louis sa talampas na pinamunuan ni Lele Derek. Dito lang napagtanto nila Konstantinos na panggulo lang pala ang ginawa ng imperyo sa karagatan para hindi nila mapansin ang atake mula sa likod. Hindi pa rin sumusuko si Konstantinos ngunit ang mga kasamahan niya ay nawala na ng pag-asa. Nang gagamitin na ni Konstantinos ang voice pipes ay nakarinig siya ng tubig dito. Kagagawan pala ito ni Apollodorus para tumigil na si Konstantinos at sumuko na lang sila. Nagsagawa si Apollodorus ng botohan sa sasang ayon sa pagsuko nila at nakuha niya ang lahat ng boto ng mga opisyal. Itinaas na nila ang puting bandila senyales ng kanilang pagsuko at ipinalam ito sa lahat ng mga mandirigma. Kagad na bumalik sila Kiro sa kanilang barko at nilunasan dito ang natamong sugat ni Mamot. Ngunit ayon sa babae ay kailangan umanong madala si Mamut sa doktor. Ipinalam ni Kiro sa kanyang mga kasama na ilalabas niya muna ng syudad si Mamut Nangako siya na babalik kaagad ngunit ayon sa kanyang mga kasama ay hindi niya na umano kailangan pang mag-alala sa syudad at sila na ang bahala dito para sa kanya dahil alam umano nilang may mga dapat pa siyang gawin. Kinarap naman ni Constantino si Lele Derrick dahil hindi pa nito tanggap ang kanilang pagkatalo. Ngunit pinatay lang siya nito na nakita din nila Apollodores at ibang opisyal ng Phoenicia. Matagumpay na nakalabas ng syudad sila Mamut at Kiros at ilang oras makalipas ay nakasalubong nila ang mga barko ng Venedic na pinamumunuan ni Brega. Nang makaharap na nila mamot si Brega ay tinanong niya kaagad ito kung bakit hindi nila sinunod ang kasunduan. Ayon naman kay Brega ay hindi sila sumuway sa kasunduan at naghanda sila kaagad matapos silang sabihan na tumungo ng finisya. Dahil sa sugat ni Mamut ay nawalan ito ng malay kaya dinala ito ni Abiriga sa silid niya para dito ito asikasuhin ng kanilang doktor. Nang magising si Mamut ay binasa niya ang isang libro dito na naglalaman ng kasaysayan ng Venedik. Narinig naman ni Kiros mula sa pag-uusap ni Labrega at Abiriga ang pagkamatay ni Constantinos. Ipinalam niya ito kay Mamut at dito ay natanong ni Mamot kay Kiros kung kilala nito ang dos ng Venedic na si Lucio. Alam ni Kiros na nakita niya na ito nung bata pa siya pero hindi niya matandaan ang mukha nito. Dagdag pa niya na tinatawag ang dos na ito na Fox of the Centro. Habang ipinagpapatuloy ni Mamot ang pagbabasa ng libro ay nalaman niyang galing sa Phoenicia ang material na ginagamit sa ibang produkto na gawa sa Venedic. Matapos mabasa ang libro ay marami ang kanyang nalaman sa kasaysayan ng alyansa ng Venidic at Finisya Siyam na araw na ng kanilang paglalayag mula Finisya ay narating na nila ang bansa ng Venidic Nakiusap si Mamut kay brega na tulungan umano siya na makaharap ang dos ng Venidic pagkadaong nila Bago ang pagdating nila Mamut ay ipinalam na kay Lucio ang mga nangyari sa Phoenicia at ang tungkol kay Mamut at Kiros Dahil sa ginawa ni Mamut sa Hizar ay natatandaan din siya ni Lucio Pagkadating ni Mamut ay kaagad nitong tinanong si Lucio sa hindi kaagad nito pagpapadala ng tulong. Sinagot din siya ni Lucio na kaagad umano silang nagpadala ngunit kakailanganin nito ng ilang araw ng paglalayag bago makarating ng Finisya. Hindi matanggap ni Kiros ang sagot ni Lucio dahil labimpitong araw umano ang lumipas ngunit wala pa rin ang mga barko ng Venedik. Tinanong ni Mamut kung ano ang masasabi nito sa pagbagsak ng Finisya sa Baltrin. Ayon kay Lucio na mababahala lang sila kung ititigil ng Finisha ang pagbebenta sa kanila ng material na ginagamit nila sa mga produkto nila at bukas din siya na makipagnegosasyon sa Baltrin kung kinakailangan. Dito na sinabi ni Mamot na kahit pa umano ang Baltrin ang pumatay sa kaibigan niyang si Constantinos. Nagulat naman si Lucio sa narinig niya dahil hindi niya pala alam na patay na si Constantinos. Ayon kay Lucio na handa silang harapin ang imperyo kung aatakihin sila nito ngunit hanggat maaari ay iniiwasan nila na magkaroon ng digmaan o kahit anong labanan. Habang naiinis si Kiro sa mga sinabi ni Lucio ay nakikita naman ni Mamut na may punto din ang mga sagot ni Lucio sa kanila. Plano nilang pumunta sa Water Shrine para makaharap ang kulak na nakatalaga sa Venidic ngunit ayon kay Abiriga ay wala o manong kulak sa Venidic. Dinala sila ni Abiriga sa isang kainan at dito nila nalaman kung bakit walang kulak na nakatalaga sa Venidic. Ayon kay Abiriga ay nakilala niya din umano si Suleiman at inalok siya nito na maging kulak. Ipinakita niya ang mga bulletin board at guild outpost at dito na nalaman ni Suleiman ang ginagawa ng mga kapitan na pagbabahagi ng mga impormasyon sa mga nalaman ng mga ito sa kanya-kanyang paglalayag. Nakilala nila dito ang may-ari ng kainan na si Cecilia na asawa ni Brega. Dito na ikuwento ni Abiriga kung paano siya napunta sa pangangalaga ni Brega at siya din ang dahilan bakit may piklet sa mukha si Brega. Plano ni Abiriga na bayaran si Brega sa binayad nito sa mga taga Tarros para mapalaya siya. Bigla silang nakarinig ng alarm at dumating dito ang tatlong lalaki na sinisingil si Abiriga sa utang umano nito para mag-invest kahit walang insurance. Dumating din dito si Brega at sinabihan si Abiriga na labag sa batas ang ginawa ni Abiriga kaya kailangan umano siyang mapatawa ng parusa at ito ay palayasin siya ng Venedic. Kinabukasan kaagad ito gagawin kaya pinag-iimpake na si Abiriga. Habang nag-iimpake si Abiriga ay tinanong siya ni Mamot bakit hindi niya sinabi kay Brega ang totoong dahilan. Ayon kay Abiriga ay sigurado o manong isasalba siya ni Brega at kung gawin ito ni Brega ay baka mawala ng tiwala sa kanya ang mga mamamayan dahil iniligtas nito ang isang kriminal. Sinundo si Abiriga para ikulong muna bago ang paghuhukom sa kanyang krimen na nagawa. Habang pinag-uusapan nila Mamot at Kiro si Abiriga ay narinig nila ang pag-uusap ng mga taong inutangan ni Abiriga. Nalaman nila Mamot ang pag-setup ng mga ito kay Abiriga kaya hinarap sila ni Mamut. Dahil wala ding ebidensya sila Mamot maliban sa narinig nila kaya wala din silang nagawa sa mga ito. Dito na sila nagpasya na tulungan si Abiriga sa pinagdadaanan nito. Ngunit hindi alam nila Mamot na nagpapanggap lang pala sila Abiriga at Brega para subukan si Mamut kung anong aksyon ang gagawin nito. At para din hindi mabigla ang mga mamamayan kung umalis man si Abiriga dahil marami nang nakakakilala sa kanya dahil sa mga nagawa nito para sa venidik. Habang sa kainan nila Cecilia ay nagugulat na lang ang mga tao dahil tinalo lahat ni Mamut ng sabay-sabay ang dalawampung kalaro niya sa chess para makalikam ng pera pambayad sa lahat ng utang ni Abiriga. Ngunit hindi tanggap ng na mga nakalaro niya ang pagkatalo ng mga ito kaya gusto nilang bawiin ang pera. Buti na lang ay tinulungan sila ni Cecilia para makaalis at madala ang lahat ng napanalunan nila. Kinabukasan ay nakita ni Abiriga sila Mamut sa isang bangka kasama sila Brega at asawa nito. Ipinakita ni Mamut ang pera na ibabayad umano ni Abiriga kay Brega at Mora. Nang susubukan na ni Abiriga na sabihin ang totoo ay si Brega na ang nagtuloy nito. Dito na nila nalaman na pagpapanggap lang ang lahat at kaya gusto din nilang sumama si Abiriga kay Mamut ay napagtanto nila na magagamit din nila sa hinaharap ang pakikipag-ugnayan sa tortes at si Abiriga umano ang magiging tulay ng Venidic at tortes. Sinabi na lang ni Mamut na gagamitin niya ang pera para bilhin si Abiriga sa kanila at sumang ayon naman kaagad dito si Abiriga Pagkaalis nila Mamut ay dumating naman si Lucio at tinanong si Brega sa opinion nito kay Mamut Bagamat may mga pagkukulang pa kay Mamut ay malaki pa din ang tiwala ni Lucio sa kakayahan nito Labintatlong araw matapos ang pagkatalo ng Finisya ay ipinatawag sa Tortes ang apat na sultan ng apat na nasyon na kaaliansa ng Tortes para pagbotohan ang federalisasyon dahil sa nalalapit na pakikidigma sa Baltrine ang mga sultan na ito ay sila Balaban na Sultan ng Musrek, si Selim ng Kalok, si Uza ng Bakak at si Fatma ng Bolta. Nagulat sila sa resulta ng boto na pagtanggi ng apat na sultan sa hiling ng Tortes. Habang pinagmamasdan nila Zaganos at Suleiman ang pag-alis ng mga sultan ay nilapitan sila ng isang pasya na si Sarucha. Ayon kay Sarucha ay ito umano ang pagpapahiwatig ng mga sultan sa hindi pantay na trato sa kanila. Binalaan din niya si Zaganos na hindi gumawa ng anumang aksyon sa mga sultan at baka magdulot lang umano ito ng malaking problema Pinuntahan nila mamot ang musrek na pinamumunuan ni Balaban Dumiretso sila sa water shrine para puntahan ng kulak na nakatalaga dito Nalaman kagad ka ni Abiriga ang bilang ng mga tao sa loob at ang mga armas na gamit ng mga ito Pagkapasok nila sa loob ay nakaharap nila ang kulak na si Beyazit at nakababatang kapatid ni Balaban Kasama niya ang kanyang pamangkin na si Aisha at anak ni Fatma na Sultan ng Bolta. Dito lang nila nalaman na tumanggi ang apat na sultan sa hiling ng Tortes na federalisasyon. Gusto ni Mamot na makausap ng personal si Balaban tungkol sa bagay na ito. Dito ay nagulat sila nang makita ang kilalang yen Sherry ni Balaban na binubuo ng mga elit na mandirigma. Nalaman naman ni Beyazit na aabot na ito ng 10,000 at sinabihan ang mga tauhan niya na maghanda dahil alam niyang didirecho sa kanila si Balaban matapos harapin si Mamot. Nagkita na si Mamut at Balaban at napag-usapan nila ang tungkol sa federalisasyon Tinanong ni Mamut ang rason ni Balaban sa pagtanggi dito Ayon kay Balaban ay dapat umano maganda ang pakikiusap ng Tortes sa kanila at hindi parang inuutusan lang sila nito Napag-usapan din nila ang pagkakademot ni Mamut bilang pasha at inalok ni Balaban si Mamut na sumali sa kanyang yenesherry Sayang lang umano ang talento ni Mamut kung hindi magagamit Ngunit para kay Mamut ay tama lang ang ginawa sa kanya at gagawin niya ang lahat para makabalik bilang Pasha at makatulong balang araw sa Tortes. Nagagalit naman si Balaban kay Beyazit sa pagsuway nito sa kanya at pinuntahan na nila ang water shrine kung saan ito nagkukulong. Gusto ni Balaban na isuko ni Beyazit si Aishay na itinuturing nilang traidor. Ito ay dahil nagsagawa si Aishay ng kudeta sa Bolta dahil hindi umano ito naging kontento sa desisyon ng mga sultan. Dahil nagmatigas sila Beyazit ay pinasunog ni Balaban ang water shrine. Habang sila Beyazit ay naghahanda na sa loob para tumakas. Inaniyayahan naman ni Balaban sila mamot sa palasyo at dahil pinapalibutan na sila ng mga yenesheri ay wala na silang magawa kundi sumunod na lang. Nakarating din kagad kay Suleiman at sa Tortes ang ginawa ni Beyazit sa Musrik. Nagpulong ang mga pasha at gusto ni Zaganos na kunin ang pagkakataon na ito ngunit tinutulan ito ni Sarutya. Gusto naman ni Sarucha na ibigay na ang gusto ng mga sultan at gawing pantay-pantay ang limang bansa. Ngunit ayo itong mangyari ni Zaganos at sigurado na babagsak umano ang tortes pag mangyari ito. Nagsagawa ng botohan ang mga pasha at nasunod dito ang gusto ni Zaganos. Inutusan ni Zaganos si Suleiman para iparating ang misyon kay Mamot na napili ni Zaganos para isagawa ang importanteng misyon na ito. Habang inihahatid ng mga yenesheri sila mamut sa silid nila ay inatake nila ang mga ito at kinuha ang mga suot nito para magpanggap na yenesheri at makapaglibot-libot ng malaya sa palasyo. Dumating dito si Eleanor at binalaan si Balaban sa pag-imbita nito kay mamut sa palasyo nito. Ayon kay Balaban ay mas mabuti na ito kaysa malaya na makapaglibot-libot sila mamut sa kanilang lugar. Sa isip-isip ni Eleanor ay hindi naiintindihan ni Balaban kung gano'n kadelikado si mamut. Natawa na lang si Eleanor nang makita nila ang mga nakagapos na mga yenesheri. Kaagad na ipinatawag ni Balaban ang lahat ng mga yenesheri para mahanap sila Mamut. Mabilis na namukaan si Kiros at nang makita ni Balaban si Mamut ay pinaandar ng malakas ni Kiros ang fountain dahilan para mamatay ang mga lampara. Dito na sila umatake at kaagad na napabagsak ang mga yenesheri kasama si Balaban. Umalis sila kaagad sa lugar ngunit inaabangan pala sila nila Eleanor at mga Rodorm. Hindi na nagulat si Mamut na nasa Musrek ang Rod Orm dahil alam niyang ito ang dahilan bakit tumanggi ang mga Sultan sa federalisasyon. Pagkaatake ni Eleanor ay mabilis itong naiwasan ni Mamut at nasangga naman ito ni Abiriga bago pa tumama kay Kiros. Nilabanang mag-isa ni Mamut ang mga Rod Orm at mabilis niyang natalo ang dalawa at nagawa din niyang maputol ang isang kamay ni Eleanor. Hindi makapaniwala si Eleanor sa mga nangyayari at nagmamakaawa kay Mamut na huwag siyang patayin. Nang paparating na ang mga Yenisheri ay nagawa ni Eleanor na makatakas kay Mamot. Umalis din kagad sila Mamot para makapagtago at dito na sila nakita nila Suleyman nakasama kasama sila Bezit. Dinala sila sa pinagtataguan nila Bezit at dito na sinabi ni Suleyman kay Mamot ang misyon nito na suportahan ang anti-sultan faction sa apat na bansa at manguna sa himagsikan. Nakita kagad ni Kiros ang mangyayari kay Mamot sakaling pumalpak ang misyon na ito. Tumayo si Mamot at tinanong si Bezit kung hindi ito tutol. Suportado naman ito ni Beyazit dahil ito lang ang paraan para mapag-isa muli ang Tortes at ang apat na nasyon. Dahil dito ay buong pusong tinanggap ni Mamot ang misyon na ito. Ayon kay Mamot na makukumpleto lang ang misyon na ito kung mapalitan na ang mga sultan ng pro-Tortes. Gusto niyang sila Beyazit at Aishay ang humawak sa Musrek at Bolta. Una nilang pinuntahan ang Bakhak ngunit nang malapit na sila dito ay nakita nila ang kanilang mga mukha na nakadisplay sa labas ng pader kaya kaagad silang nagtago. Ipinakita ni Suleiman sa kanila ang ginagawa dito na daan na kung matapos ay magkokonekta ito sa imperyo. Dahil sa magiging presyo ng mga hiyas na sampung beses ang itataas kaya na ng imperyo ang Sultan ng Bakhak. Nakakarating naman kagad kay Zaganos lahat ng mga impormasyon na nakukuha nila Mamut. Ayon kay Mamut ay kailangan mahati sila sa dalawang grupo na pupunta sa Kalok at Bakhak. Sinabi ni Aishe na sasama siya sa grupo na pupunta sa kalok dahil kaibigan niya umano ang sultan dito at fiance niya ang anak ng sultan. Dahil dito ay si Beyazit at Suleiman ang itinalaga ni Mamut sa bakak para maghanap ng pro-tortes na pwede nilang gawing bagong sultan dito at sasamahan nila Mamut si Aishe sa kalok. Kagad nakaharap nila Aishe ang anak ng sultan na si Orhan at nakiusap si Aishe kay Orhan na iharap sila sa ama nito. Nababahala naman si Orhan dahil baka ipadakip lang sila ng kanyang ama ngunit kampante si Aishay na hindi ito gagawin ng sultan sa kanya. Plano din dito ni Mamot na madiskubre ang nasa likod ng palaging pagsusuot ng sultan ng maskara. Nang makaharap na nila ang sultan na si Selim ay sinabihan ito ni Aishay na sunod sa nuran lang umano ito kay Balaban at hindi tulad kay Mamot na matapang na nakikipaglaban kay Balaban. Biglang pinapasok ni Selim ang kanyang mga kawal at pinalibutan sila Mamot. Pinakulong sila ni Selim sa 9th floor ng tore at isusuko umano sila sa musrek. Mga rod pala ang nasa paligid ni Selim at nang mahiwalay na ang mga ito kay Selim ay pinuntahan ni Selim ang kulungan nila mamot gamit ang sekretong daan papunta dito. Dito na tinanggal ni Selim ang kanyang maskara at ayon sa kanya ay ginagamit niya ang maskara para mas kapanipaniwala ang kanyang pagpapanggap. Naniniwala siya na isang pagkakamali ang pagsuway sa tortes at wala din magandang may dudulot ang pagsanib sa imperyo. Nangako ito na tutulungan si Mamut at dito na sinabi ni Aisha na isagawa na sa kalok ang kasal nila ni Orhan. Ito ay para maimbitahan ang ibang sultan at dito na nila isasagawa ang kudeta. Kung hindi man sumipot ang mga sultan ay pwede itong gawing oportunidad ni Selim na ipaze kay Orhan ang pagiging sultan at bubuwagi ng pakikipag-aliansa sa ibang sultan. Kagad na naghanda ang kalok para sa kasal at ipinalam ito sa mga sultan. Habang sa bakak naman ay nadakip dito sila Suleiman at Bezit. Be ito ay sa pamumuno ng isang anak ng sultan na si Ismael. Dahil sa galing ni Ismael bilang pangangalakal ay isa ito sa paboritong anak ng sultan. Kinausap ni Ismael sila Suleiman at bukas ito na makipag-alyansa kina Suleyman Katulad ni Selim ay naniniwala din si Ismael na mas makakabuti sa bakak na makipag-alyansa sa Tortes. Napag-usapan nila ang bilang ng kanilang mga mandirigma at sinabi ni Suleiman ang siguradong bilang nito. Ngunit ayon kay Ismail ay hindi ito sapat para talunin ang 23,500 na mandirigma ng tatlong sultan dahil ang kabuoan na bilang lang ng kanilang hukbo ay aabot lang ng 5,600. Dito na inimbitahan ni Beyazit si Ismail sa kanilang tent para ipakita ang sandata na kayang talunin sila balaban. Sumama naman si Ismail at nang makita niya ang sinasabi ni Beyazit at subukan ito ni Beyazit ay namangha siya dito at kaagad na sila nagkasundo. Nagpulong naman ang mga pasya sa plano nila Mamut sa pag-assassinate sa mga sultan sa araw ng kasal. Nagpresente si Sarucha na siya nalang umano ang ipadala sa kasal dahil may magandang relasyon ang kanilang pamilya sa mga sultan at inaprubahan naman ito ni Beric. Alam ni Zaganos na wala nang pakialam si Beric kung hindi man makabalik pa ng buhay sila Sarucha. Pinuntahan ni Sarucha si Balaban para sabihin dito na iniisip umano ng mga pasya na may lihim na alyansa ang mga sultan at emperyo pero hindi umano siya naniniwala dito. Dahil nalaman ni Balaban ang gagawin ng Tortes kaya nagpadala siya ng mga mensahero sa Bolta at Bakhak at tatapatan umano nila ang pinaplano ng Tortes kasama ang buong hukbo ng tatlong nasyon. Nalaman kagad ka ng Tortes ang ginawang pagpunta ni Sarucha sa Musrek. Dito na sinabi ni Zaganos ang plano niya na lusubin ang tatlong nasyon para sakupin ito dahil siguradong wala nang maiiwan dito na mga mandirigma. Nabigla ang ibang pasya dahil akala nila na ang plano ay i-assassinate ang mga sultan. Inaprobahan naman kaagad ni Beric ang plano ni Zaganos at si Zaganos din ang mamumuno dito. Nagsimula ng lumakad ang hukbo ng tatlong sultan papunta ng Kalok at ipinaalala naman muli ni Mamet sa lahat ang kanilang napagplanuhan. Sumapit na ang araw ng kasal nang biglang dumating si Suleiman para ibigay ang sulat ni Zaganos. Dito lang nalaman ni Mamot na hindi lang mga sultan ang dadating kundi ang buong hukbo nito at gusto din ni Zaganos na sila Mamot ang humarap dito. Kagad na inutusan ni Mamut si Kiros na papasukin ang mga mamamayan na nasa labas. Bigla niyang naalala ang kalagayan ni Selim kaya pinapuntahan niya ito kina Suleiman at Abiriga. Pinuntahan naman ni Selim sila Aishay para isuko si Aishay kay Balaban dahil nalaman umano ni Balaban ang plano nila Mamut. Natalo ng mga kawal ni Selim si Aishay at dito na ginawang hostage ni Orhan si Selim. Habang hinahanap ng mga rod orm si Selim ay inatake naman sila nila Suleiman. Nang mapalabas na ni Orhan ang mga kawal ni Suleiman ay nakiusap uli siya kay Selim na pag-isipan ulit ang desisyon nito. Ngunit nababahala si Selim dahil hindi umano nila kakayanin ang hukbo ng tatlong sultan at para mailigtas ang kalok ay kailangan niyang isuko si Aisha at si Lamamot. Bigla niyang inatake si Orhan at aatakihin na din sana niya si Aisha ngunit nasaksak naman siya ni Orhan. Pagkadating nila Suleiman ay wala ng buhay si Selim. Nakiusap si Mamot sa general ng kalok na ipagamit sa kanya ang buong hukbo ng kalok. Ngunit ayon sa general ay hindi ito ang narinig niya kay Selim na plano kaya kaagad na pinalibutan si Mamot ng mga espada. Biglang dumating dito sila Orhan at ipinalam sa kanila na patay na si Selim at siya na ang bagong sultan ng Kelok. Inutusan niya ang general at kanyang mga mandirigma na makipagtulungan kay Mamot. Ilang araw bago ang pagpupulong sa Ortes kasama ang mga sultan ay binisita pala ni Luis si Balaban sa Musrek. Ipinakita nito kay Balaban ang ginawa niyang mapa na ayon kay Luis ay ito o ang magiging mapa sa hinaharap kung makipagtulungan si Balaban sa imperyo. Dahil nagustuhan ni Balaban ang kalagayan ng Musrek sa mapa ay napapayag siya nitong sumapi sa imperyo. Nang malaman ito ni Bayezid ay hindi niya nagustuhan ang nakita niya sa mukha ni Balaban. Ito ang dahilan kaya pinuntahan ni Bayezid si Zaganos at nagpresente na maging kulak ni Zaganos para pigilan ang pinaplano ni Balaban at ng imperyo. Inatasan ni Orhan na si Mamut ang mamumuno sa kanilang hukbo. Base sa sulat mula sa Tortes ay sinabi ni Mamut ang kanyang plano at may pinapakumpirma din siya kay Suleiman. Bago pa lumakad sila Balaban papunta ng kalok ay pinatay niya na pala sa Musrek si Sarucha. Nagumpisa ng pamuesto sila Mamut sa labas ng kelok para harapin ang hukbo nila Balaban. Ipinalam ni Balaban sa ibang Sultan na ang hukbo lang nito ang aatake dahil sa na umano ito para talunin ang hukbo nila Mamut. Nagsimula ng maghiwa-hiwalay ang hukbo nila Mamut at nabasa naman kaagad ni Balaban ang ginawang formation nila Mamut at alam niya umano kung paano matatalo ang formation na ito Nagsimula ng umatake ang magkabilang hukbo at napansin dito ni Balaban ang mga sanga ng puno na may dahon na dalda-dala ng nasa unahan na hukbo ni Mamut Napahinto nito ang mga kabayo ng mga Yenishiri at umatake naman ang mga nasa likod na hukbo nito Kumudyat si Mamut ng pag-atres at ginamit ulit ang mga sanga ng puno para naman sa pagpapakalat ng buhangin at mawala sila Mamut sa paningin nila balaban. Ito din ang naging hudyat ni Mamut sa hukbo ng general para umatras. Hinabol sila ng mga sharing, ngunit hindi nila alam na may nakaabang pala sa kanila dahilan para mapilitan silang umatras. Nagbigay na din ng hudyat si Orhan sa hinahawakan nitong hukbo para ibahin ang formation nila. Sumugod pa rin ang mga Yenisheri at nagulat na lang sila na nasa likod na nila ang isang hukbo ng kelo. Nang magpakita si Mamot sa mga Yenisheri na kalaban ng general ay nagsitakbuhan ito sa takot. Ngunit sinalubong ang isa sa kanila ni Balaban at kaagad na pinatay. Nagulat na lang si Balaban nang makita ang karamihan sa kanyang mga Yenisheri na nakahandusay na. Sinabihan siya ni Mamot na patrasin na ang kanyang hukbo dahil kung hindi ay sisiguraduhin o ni Mamot na mauubos sila. Nagalit dito si Balaban at pinagsabihan ang kanyang mga sherry dahilan para mapilitan ang mga ito na umatake. Pinasunod nila mamot sila Balaban sa lambak at nakaabang na pala dito ang hukbo nila Bayezid para tambangan sila Balaban. Gamit ang mga malalaking bato ay nakulong nila ang buong hukbo nila Balaban. Dito na sila pinaulanan ng bala ng pana na ikinasawi ng karamihan sa mga sherry. Kagad na nagbigay ng utos si Balaban para isagawa ang turtle formation at unti-unti silang naglakad. Ginamit nila Bayezid ang Sharky na tumagos sa mga kalasag nila Balaban dahilan para matamaan ang ibang Yenisherry. Nagulat si Balaban nang makita ang bala ng Sharky at kaagad niyang naalala si Bayezid Habang pinagbabaril ang mga Yenisherry ay mabilis na tumakbo si Balaban para tumakas Ngunit natamaan pa rin siya at muli siyang binaril ni Bayezid Hindi pa rin siya namatay at sinugod niya si Bayezid gamit ang kutsilyo Tinanong niya si Beyazit bakit siya nito pinagtraidoran at sinagot ito ni Beyazit na hindi umano siya karapat dapat na maging sultan. Dagdag pa ni Beyazit na madali umanong nagpauto si Balaban sa imperyo kahit na alam nito ang hindi magandang may dudulot nito. Binitawa ni Balaban ang hawak niyang kutsilyo at dito na rin siya binawian ng buhay. Sa lungkot ni Beyazit ay napaiyak na lang ito at mahigpit na niyakap ang kanyang kuya. Habang pinapaatake ni Uzan ang kanyang hukbo ay dumating dito si Mamut daladala ang ulo ni Balaban. Sa takot ni Uzan ay kaagad niyang pinaatras ang kanyang hukbo Nagpasya siya na bumalik na lang ng bakak dahil para sa kanya ay wala nang saysay kung makikipaglaban pa sila Nalaman din ito ni Fatma kaya nagpasya na din sila na bumalik ng bolta Pagkadating ng lambak nila bakak ay tinambangan naman sila dito nila Ismael Habang nagtatago si Uzan ay nagpakita dito si Ismael na kunwaring tutulungan ang kanyang ama Hindi alam ni Uzan na dito na pala siya papatayin ni Ismael nang makita ng mga kawal ni Fatma sila mamot na nakasunod sa kanila ay kaagad silang nagsitakbuhan dahilan para maiwan sila Fatma. Dinala nila mamot sila Fatma at Kamal sa kalok habang pinag-uusapan ang ipapataw na parusa kay Fatma. Nagtataka naman si Kiros bakit daladala ni Fatma sa digmaan ang anak nitong si Kamal. Ayon kay Aishay na hindi umano pwedeng iwan si Kamal sa Bolta dahil para na ding battlefield ang palasyo sa Bolta. Ito ay dahil hindi sang-ayon ng mga kamag-anak ng kanilang ama na ang kanyang ina ang namuno sa Volta matapos mamatay ang kanyang ama dahilan para sinubukan ng mga ito na patayin silang tatlo. Dito na tumulong ang tiyo niyang si Balaban at simula noon ay naging sunod sonora na lang ang kanyang ina kay Balaban. Para kay Orhan ay biktima lang umano si Fatma at hindi dapat maparusahan ngunit para kay Aishay ay dapat maparusahan ang lahat na nagtridor sa tortes. Ipinalam ni Mamut kay Fatma ang naging desisyon nila na patawan siya ng parusang kamatayan at sa pamamagitan ito ng lason Dahil hindi pwedeng parusahan si Kamal ay ito ang magmamana ng trono sa volta at sinisigurado ni Mamut na lilipulin nila ang mga gustong pumatay kay Kamal Dagdag pa ni Mamut na habang wala pa sa wastong edad si Kamal para magmana ng trono ay si Aishe muna ang hahawak sa trono na kaagad ding tinanggap ni Aishe Pagkabigay ni Mamut ng alak na may lason ay kaagad din itong ininom ni Fatma Nagulat si Fatma na buhay pa rin siya at sariling desisyon pala ito ni Mamot na hindi ituloy ang parusa kay Fatma. Ayon sa kanya na hindi umano kagaya ni Kamal sila Ismail Orhan at Beyazit na pinili na paslangin ang mga mahal nito sa buhay. Magdudulot lang umano ito kay Kamal ng poot at galit sa kanilang lahat at kung mangyari ito ay wala ding saysay -say ang pinaglaban nila ngayon para mapag-isa ang apat na nasyon at tortes. Nababahala naman si Suleyman na baka hindi sumang-ayon ang Devan sa desisyon niya. Ayon naman kay Mamut na sinunod niya umano ang utos ng Divan na patalsikin ang mga dating Sultan at sa naging desisyon niyang ito ay hindi niya hahayaan na makialam ang Divan dito. Matapos ang matagumpay na misyon ni Mamut sa apat na nasyon ay nakarating din kagad dito sa mga Pasha at sa Tortes. Dito na magsisimula ang bagong rehimen ng Tortes kasama ang apat na nasyon. Dahil sa tagumpay na ito sa pamumuno ni Mamut ay tinanong siya ulit ni Beric kung gusto pa umano niyang bumalik bilang Pasha. Alam ni Mamut na kasabay ng tanong na ito ay gusto din malaman ng Devan kung hanggang saan ang kanyang katapatan. Dahil sa marami pang dapat gawin si Mamut at makakatulong dito ang pagiging pasha ay sinabi niya na gusto niyang bumalik bilang pasha. Sa basbas -bas ni Burke ay napromote siya uli bilang pasha ng Tortes. Kinagabihan ay isinauli ni Mamut ang Pyramus Charm kay Zaganos. Ngunit hindi ito tinanggap ni Zaganos dahil makakatulong pa umano ito kay Mamut Pagkalabas ni Mamot ay nasa labas naman sila Kiro sa tabiriga na naghihintay sa kanya. At dito na nagtatapos ang ating kwento at sana'y nagustuhan mo ito. Salamat na din sa panunood at sa susunod ulit na kwento.